upgraded na siya. Yeah! Ang Dehins G na G sa sariling ebas ay mas egos pa sa walang bitaw. Tila mo kami ng EA. Oh! PC set. Ano yan? Ram? Mahal ang Ram. Ow! Mahal ang asawa ko! Grabe ka na 2026! Ang masaya mga cancer ako pa si Paul, kita natin mga memes na buo nung New Year. Kamusta mga New Year nyo? Nagputukan ba kayo sa labas? Nagpaputok ba talaga kayo? Neon January 5, 2026. Ba't ka sumisigaw? Nangyari sa'yo? Ang bis mapangyari, no? Nagbakasyon ka saglit, sabak ulit. Yan ang buhay na isang Pilipino. Sunod. Eto gusto ko, safe. Lagyan mo ng butter. Masarap yung asnan mo. Tapos tinangay na isang no? Motor. Bakal din yan. May mga nag-recycle ba dyan ng mga naregalo? Di ba mamakalas daw yun? Sunod. Please be gentle to me 2026. Anong gentle, liga rito. Tapos nakasakal na sa'yo. Mga umayaw na agad no? First day, sabak agad. Wait, New Year na New Year. Ganda pumasok sa computer shop namin ngayon. Masilip nga. Uy! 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 Ano to? Ito pa every may nagpapadala sa akin ito Hindi ko lang kung same na com shop. Ba't may dalawang magkapatong sa mismong bantay? Sabi nyo, ang daming fireworks! Masama yan, nakakasama ito sa environment. Happy New Year! Ayan literally me right now. Si Manny Pacquiao ulit. Yung mga sumasayaw ng ganito, mga tito mo, yeah! Lumapalaban pa ang spine. Mga papasok kinabukasan, sunod. Inabuta ka ng New Year sa kalsada. Yes! Yes! Reze! Sabog. Tanggal. Magiging paano sa Parasite. Yung kamay mo mag-ahalo-halo. Nasa Philippine-American war ka na naman. Ilan pa malapit na tayo na kay Aling Nena na tayo. Naghihingalo na yung kasama mo. Lagi na lang mga dadali itong mga bata sa tondo Hindi ko alam kung talagang pinili sila na pinakamatibay, pinakamatitigas sa mga bata sa Pilipinas, diba? Strongest hand up today. Hindi ko to napanood, hindi ko to nakita sa feed. Pero please, sana naman matuto na tayo na wag. Kung pinapabayaan tayo ng mga magulang natin, sana ikaw lang mismo na nakita nun, diba? Ang wag mo nang i-risk sa sarili mo. Kung magpapaputok ka, diba? Paputok ka na siguro ng Watusi. Ano pa ba magagamit yung Piccolo? Ng mga mahihina, di na kailangan goodbye ka ng kamay. Gagamitin mo pa to before not November or after ng 2026. Jimmy Luscat. Basag na basag! Basagin mo na lahat. Huwag lang ang trip ko. Nandiwat gawa. Anong nangyayari? Permission concept. Paggas nga. 50 lang. Oh my, don't hate the play. Hate the game. Ano ba kasing laro yan? Laro ng buhay. Network. Or 50 pesos. 90% tunog. 5% takbo. Baka narinig ko sa kalsada. Walang dalang lisensya. Vape Lord. Kulit ang butcho nito ang papatay. Yung vape mo. Ewan ko, nag-overcompensate ba tayo na mag-ingay? Di ba nakuha nila yung sa ano nga bang kilalang motor yun, yung sa Harley Davidson? Kasi yung iba yung tunog nito maganda talaga. Okay lang yan. Basta hindi pang hulugan ang iyong asal. Sunod, kalalaki tao nagsasabi ng New Year, newbie. Grabe na nga 2026, ikaw din. Hindi tayo manalo sa sarili lang iniisip na. Kaya ka na baril Hindi dapat natin ginagamit yan. Okay, goodbye bading na papatok tuloy. 2026 galit pa rin sa bading. Sunod, Carl. Congrats, Jerry. PC set. Ano yan? Ram? Mahal ang Ram. Pansit Canton! At least meron ka ng pangkain mamaya, di ba? Oh, yeah! Chili mansi! Pwede na yan! Okay na yan. At least may inauwi kang set. Pansit! Nauna yung selebrasyon bago yung realization. Sarad. Inilaban mo yung kata dahil kapos ka. Dahil ikaw, bro, ang star na Pasko! May tatalo Well, pa basta. dahil pumaputok ka. Pumutok na agad, hindi pa umaakat ng langit. Sunod. Laptikan mo na. Parang bulldog lang.
Oh, sino yun? Siga ka! Ay, bakit nagsisigaw ka? Parang nagbibiro lang ata sila. Muntik na di umabot ang 30. Ikaw New Year naman to, counted na mag-ingay. Wag lang pag hindi na New Year. Nakakasa na talaga. Mga motor dyan, di ba? Ingay, no? Parang sasabog yung itlog ko dun. Di niya alam na biroan. Yung tito nyo, hindi pa nakakashot yan. Kaya medyo irritable pa eh. Okay lang yan. Sunod! Oh! Wala pang... ito yan. Bigyan mo na shot. Bigyan mo na shot yan. Galing sa kanya. Hindi na siya magalit. Yan ang pagkok. Dapat yung mga may tama yung paghaluin nito eh. Para tanggal amats mo. Oh! Centripetal Fugal Force! Oh my God! Dab. Sige. Bato mo. Yun o. Di ko alam kung na-shoot yun. Pero parang nasa kabilang barangay pa. Yun ah! Alam magaling talaga siya. Yun o. Milkshake. Ito pala gumawa ng ice tubig. Ay naman, napagod na tuloy. Nailo na. Okay, nilagay na lang. Direct naman ah. Boom! Oh, magic! Nag-iba ng kulay. Yeah. Blend mo. DJ. Ilan yan ang gagawin niya bago siya mapagod? Ano ba buong barangay yan, man? Parang ka na nag-construction ka lang kung ganun pagod gusto mo, no? Oy! Mo sinisigo. Pinakyo pa! Yan ang gusto ko naman yung pinapakyo. Parang, wow! Hey! Ikaw na nagmamadali. Please just put the shake on the cup, bro. Let's go. Derek Ray, man, nanginginig na. They could never. Niligay pala niya ba umiikot? Oh my God. Puro ako dada. Hindi ko naiintindihan ang siyensya ng lahat ng ito. Oh yeah, ginagaya na tuloy. Yan ang gayahin nyo. Huwag kayong gaya na magpaputok ng hindi nyo alam yung pinapaputok nyo. O hindi ka man mawala ng kamay, baka madagdagan ka ng papakainin sa loob ng bahay. Sunod. The people I actually talk to and message know that I never ever talk or type this way. I pray whoever... Dako, patch notes! Asa yung original? Ito yung original. Tayo talaga. Parapos ng patch ng taon. Yep, I'm on my way to Cubao. Well, that... Okay. Edited. Madali lang mag-edit kayo. May mga hacker ba dyan na madali gumawa ng fake na convo. Na-patch ko tuloy, boss. Okay. Patch notes! Umayos ka. Baka ma-patch ka ng binin ako. Nagawa ka ng kanta niyan. Ang pag-ibig ay patch notes. Sunod ito. Mga motor sa kalsada. Ingay nila. Sabi mo, gusto ko kunin yung motor sa bato ko lang sa bagay. Damn, malakas ng muffler. Ilang taon na ulit lolo mo may free check-up senior dito sa amin? Di ko din alam pre kasi patay na yung lolo ko. Bagang style. Tayo na mo. Pero patay na talaga lolo ko, pre. Bagang style. Ano lang yan? Coping mechanism to. Tayo na humor talaga. Hindi nyo pwede makita group chat namin. Magkakaubusan kami dun. So ito yung Boga na modified na siya, upgraded na siya. Meron na siyang headset. So ako naman makakarinig, di na tayo makakulaw ng kapitbahay. Tama, diba? Para di na tayo nare-reklamo. Pati yung kanyang... Pwede ba to sa maingay na nanay? Switch na ng ng gas stove. So lagyan natin ng 10 spray ng denatured alcohol. So game. Mali, parang ikaw lang makakarinig, di ba? 9, 10. So, yung makukuha mo swerte dyan, sa'yo lang. Ayoko share sa iba eh. So maganda siya kasi nga may headset, ako na lang yung nakakarinig. Siguro wala naman na tunghuli, di ba? Game. Bongga yan, bongga! Oh, lakas! Grabe! Ako nagulat ako eh! Ng lakas, grabe! Yun, so ganito yung upgraded na Boga. Grabe ka na talaga. Gusto ko yung 8, 9, 10 agad. Rekta na agad. Dapat di mo na pinapatagal. Pass the aux cord, man. Kailangan ko ng Boga ASMR sounds. Yeah, ako. Yan, gusto ko. Oh! At tinatawag doon, di swerte eh. LTO o pulis. Ang lakas ka. Meron ba ito may headset version? Pengin yung headset version dyan. Yung bingi mo na lolo, tala mo na para mabuksan ulit ang kanyang eardrums. Puso bukas. Nako, ang pinagbabaw. Ano rin yan? Napanood
Ang pinagbabawal na technique, patch update ka na, di nagagana yan sa Rodin. Sunod. Ito, alam mo itong aso na to, marami nang nakitang gera yan dyan sa kalsada yan. Saray na yan, yung mga ganyan tingin. Tumblingan mo! Oo, kasi pag ganyan yung galaw mo, pag binuksan mo na yung Coke mamaya, tsaka Sprite, puputok-putok din yan. Sunod, ang Dehins G na G sa sariling ebas ay mas egos pa sa walang bitaw. J-Riz, man, sinabi niya yan. Totoo yan, man, 100% real shit, real shit. Ang mga kosa ang pag-asa ng hood. Bago siya umarap sa Pilipinas, hindi konsumato mes eh, bounce na ako garo. Ayun. Ito ba ang historical revisionism? Sheesh, by Andres Bonifs. Ito na pa, pwede tayo mawala ng mga galamay. Iyan. Beta, meron ba laman loob? Sinturo ni Budas. Let's go, relax lang. Hindi natin kailangan si Judas dahil kasama natin lagi sa bahay. At sa mga reunion ng kamag-anakan. Amen, amen. Patok. Ganun. Posang malungkot. Grabe ka na! 2026 talaga! Hindi siya nagpalampong sa akin eh. Grabe ka na! Pinaiyak nyo pa. Di na naawa. Naraming narinig na puto ka dyan, men. Pagod na yan. Ito. Uy! Uy! Anyari? Natuklaw. Huwag mo nang bugbugin, hayaan mo lang. Huwag ko na bugbugin. Lasing ba? Gago na, yun lang na. Hello, kasama pamilya yan. Oo. Ano nangyayari? Gago Hal. na agad siya. Ayun na nga. No, pala agad yung magiging zombie apocalypse. Ito, nagtuturn na to. Ito, nakapula, no? Magiging zombie na yan. Mamaya, may nakapatong na tansya na sa batok niya. Sunod na mangyayari dyan eh. Hayaan mo lang. Lagi meron isa talaga sa tropahan yung kailangan niyang awatin yung mga nalalasing. Mayroong lasing na tahimik, yung natutulog kanina. May lasing na nanghahalik, mayroong lasing na nangaaway, may lasing na nagbumura. May mga panira ng trip dyan. So, lagi meron isa dyan, anghel. Saludo ko at shoutout sa lahat ng mga taong tulad ni Kuya, yung lagi nag-aawat sa inuman. Kasi alam mo, nakakatanggal na enjoyment pag kailangan mo palagaan yung mga lasing eh. Mga magdadrive pa uwi, diba? Men, salamat sa inyo. Kailangan kayo sa lahat ng mga inuman at sana swertein kayo sa buhay. Sana mapalitan na kayo ng mga kaibigan. Sunod! Subukan, huwag kitang isusubo. Sige, sige, lika, lika, dit ko na nagpasuso. Pero mas mukhang bata. Siksipin mo ang hindi lang. Tony Fowler Chan! King Kwek! Kinantot ng pangako. Bigla ka na. Inantot tayo ng flood control eh. Ano nangyari, boy? Sa ibang kinapunta. Baka sa Pasko, buntis ako. Oh! Malibu pa naman Mahal ang asawa ko! Kaya naman yung pepe. Uy, maga, naputokan eh. Pupok, wala akong pake. Kung kinangina. Naman. Meron pang Anjero. Dami. Ayop talaga sa element. Isa niya naisip to eh. AI pa ba yan? Or edit talaga niya? Kung pwede ko lang bigyan din ng insertions galing sa Flood Control Project yung mga naisip na Ella, ibibigay ko na sa kanya. Yes, ayan na. One Pokemon. Oh my god. Ano Luffy? Kiffy! Pokemon! Ayoko na. Tama na. Mio January 1st at 7 a.m. Di pa tanggal amat yan. Di ka malalagatan ng January 5. Buti pa isa January 5, di ba? Kaya ako kahit hindi na ako nakaya, may wala akong pakibabawiin ko na lang next year. Kaya na gisimula na. Ito, masaya pa ako ngayon kasi hindi ko pa sinisimula. Pero mamaya mag-workout na ako. So, simulan na. Sabi mo, nag-CR ka lang, par? Naging sindikato ka pa. Parang alam ko saan ka dati nagtatrabaho sa akyat bahay ba? Parang hindi ka naman trope. Yan, trip yan.
Sige, message ka na lang kung nakauwi ka na ha. Salamat. Parang pusa lang eh. Umuwihi lang pala. Ihi pa rin naman. Umuwihi. Dito lang mo. Nagpaputok ba dyan? Nako, marami din sa com shop nagpapaputok. Men, naamoy mo. Tanggal ang 2026 mo. Let's go. Dota is life. Alam mo. Wala yan, nag-smoke up na lang yan. Sod lang yan, sod. Smoke up the seat. Ano lang, ready lang sila mag-clash. Kaya mo lang. God. Saya! Oy, John Cena! Grabe ka na 2026! Ilagay mo si 2026 dyan! Pagkatalon mo, pin mo na! 1, 2, 3, 2027 na! Ayaw ka na eh! Pagod na ako sa 2026! Ayop ka, sunod! Utang eh! Gawin na ka! Uwi na. Goodbye pa. Solid yung putok, solid yung mura. Yung mura, uwi na ako. Ayoko na itong mga trip nyo par. Gusto ko pa maglakad next year. Salamat na lang. Hindi tabi kailangan dyan. Talon par. Salamat tumalon. Hayop ka. Mandela effects. Hindi. Alam ko na yung mangyayari dyan. Yes! Hindi yan totoo boy. AI lang yun. AI lang yung nalaglag siya. Ito ang tunay na nangyari. Rad? Oh, bakit mo ba ako inaway? Wala namang kasalanan na. Ay, sorry pal. Black belt. Uy! Sa sobrang lakas din niya na control sarili niya. Kasama pa siya. Ang napala mo. Tama na. Hindi na. Wala akong kasalanan. Bakit ginaganito mo ko? Ganito rin ako kasi kapag isa ka na sa bahay, may lahat ka kausapin mo para hindi ka masiraan ng bayat. Ito rin, I see it in action. Pakiulit ka pero doon sa pader ko, yan, yung semento doon. So, alam makita. Kung alam ko malakas ka, alam kung matitibag mo yan. Ako paglasing tas sumabit sa galon. Sarad. At parang puro lalaki to. Bigyan niyo ako ng babae. Bing, ayoko ng puro lalaki. Ikaw pag nasa club. Lalaki na nanalo kahapon eh. Ba't galit na naman si Kuya Will? Ano, sino na namang hindi nagbigay ng saya dyan ha? Ayoko pa napipikon si Kuya Will eh, kasi napapaya yung mga staff niya doon. Ayaw niya lalaki, gusto niya bading, bigyan ng bading yan. Pare, 6 seconds na lang lamang sila ng isa. Okay. Taliman mo yung gwardiya mo dito sa Yun, kanan. Dito ka sa kanan ng Okay. Taliman mo yung crossover mo. Oh, just slam dunk. Go, pare! Yun o! Let's go! I'm so proud of you. Bilib ako sa mga tao na kaya pasiyahin ang buhay nila. Kasi hindi lahat ng tao kaya. Maraming taong nagko-comments, di ba? Maraming mga puro panlalait. At may mga taong ganito. Naghahanap lang. Kahit piga ng saya ng 2026, di ba? Umiiwas sila sa mga pagod na ako sa 2026 post eh. Absolute use of free will. Ben, minsan dapat tagalan na tayo ng free will. Hindi dapat free yan eh. Dapat madagdag din sa tax yan eh. Lahat naman di ba, tinataksan. Malalaman mo mababa IQ rin sa tao kapag nanood na naka-full volume sa phone. Tapos yung lakas ba yan, yung parang dun sa binato, pero di ka kabasag. Pet peeve. Pero di ba yun, habang nakikinig, tapos titingin sa paligid, kala mo siya lang kung merong phone at internet o data. Proud of you. Rod, first time kumanta ng tropa mo. Kung hindi ganito ka-supportive ang friends mo para dog showin ka, wag na lang. Iwan mo na sila ng 2025. Hindi ko na kailangan kumanta, di ba? Narinig ko na lang yung sigaw nyo, leche. Sunod. Nakala nyo lang madali. Oh! Chatiran mo naman kami! Tila mo kami ng EA. Puro OA yan natira. Ito yung mga gusto ko nakikita pag lasing na ako eh. Alam ko na eh. Alam ko nang sabaw ako at mag-enjoy ako dyan. Sayang savings. Di pa umabot December 29. 24 ipon sa loob na isa tok kinain na anay. Pero pwede pa ata pag ganito ka buo. Dapat tulungan ka na ng bangko sa ganyan. Kasi alam naman nila meron kay anti-termite law against ingesting money. Sino kakasuhan niya? Yung nagagawa ba ako? Kasuhan yung anay? Seryoso yan? Tayo wala. Wala nga sa mga mayayaman niya. Natatago ang pera kahit hindi kainin eh. Absolute right. All Visayas are Filipino but not damn, JP Riz is shaking with this next level thought of the concepts. Ang SM North ang gitna ng Pilipinas. Yan ay isang tunay na fact. Ang hindi marunong magmahal ng sarili mo. Ilang beses ko na nakita yan. At pauli, anong geng-geng sign sa bungan sign? Woo! Blood! Let's go! Oh! Oh!
Kabilisan na lang, mga ninja yan. Yan yung first time ko sinama ko tatay ko, tapos nanood ako na nag-sign sa akin, kala ko peace pababa, nag-peace din ako pababa. Tapos sigawan na may nanalo, gulat ako, lumapit yung mano, binigyan ako ng pera. Sabi na sa akin tatay, pumusta ka? Sabi ko, di po, nag-peace sign ako. At ay mo na, swerte ka, swerte na kasama pa ng tatay, baka lagi ka pa isama eh. Baka mapagpalit ka na ng kanyang alagang sabo, ikaw na kanyang, anak ka na niya ulit, di ba? Kasi minsan na napapalitan na tayo ng mga alaga nilang manok eh. Doon tatapos sa ating New Year, sana ay ilaban nyo ang 2026, mahal ko kayo. Kung hindi, pwede naman tayo mag-skip. Madali na may ilabas yung skip para sa ads lang sa YouTube yan. Meron dyan kayo, skip to 2027. Pindutin nyo, makikita nyo lang, pikit lang 3 beses, like nyo yung video, tapos comment kayo, lagay nyo, skip 2027. Lalabas yan, antayin nyo lang, may patch lang kasi sa mga Pilipino, inaantay lang namin yung server na mag-refresh pag-reopen. So ayun, grabe ka na 2026!